Morning. Wala akong pasas. Good morning. Papunta kami sa work ngayon. Magdadrive kami. Friday ngayon. Medyo maulan. Pero yung forecast naman, iinit daw mamaya. So, nag-drive kami today kasi may pupuntahan kami mamayang hapon. So, dinala na namin yung car. Si Kim na nag-drive ngayon. And 6:30 ng umaga and medyo madilim pa kaya wala pa rin tayong energy. May sinasabi si Kim. Ayan guys, look. Iba yung ulan ngayon. Uy, alam niyo pala, yung ano namin, itong rosary namin na nilalagay namin dito. Nakay Tonyo yan siya dati. Tapos, Tonyo yung isang car bago ni Eddie. Tapos, ewan namin, nung tinanggal namin siya kay Tonyo, ang tagal namin siyang tanggalin. Tapos, na-figure out ni Kim paano tanggalin. So, ayan na nga, nilipat namin dito. Pero last week, bigla siyang nahulog. Nag-weak na pala yung ano niya. Yung parang chain niya. Yeah, so weird. Kasi wala namang nagmo-move sa... Nasa kahabaan tayo ng Kingsway na street, na road, and ang daming cars. Friday, ang daming cars. Actually, unti lang naman din. Konti lang ba? Oh, yeah, I think. Oo nga. So, ito na yung ano namin. I mean, ngayon na week, ito yung araw na nagdala lang kami ng car. Last week, hindi kami nagdala ng car. Hindi kami nagbalak na magdala ng car din last week kasi nga mahal ang parking sa downtown. Yeah. Yung gas, 160 na yun. 169 yung gas ngayon dito sa Chevron. Ewan namin sa iba. Titignan natin doon sa ibang gasoline station. Kung magkano yung presyo ng gas nila. So, namamaos pa rin yung boses natin ngayon, guys, no? Pero, better naman yung pakiramdam ko. Kagabi, ay nako, nagpamasahe pala ako sa sa Kingsway din, dito malapit sa Metro Town. Tapos, ang sarap sa pakiramdam kasi kailan ba yung huling nagpa-massage tayo? I don't know. Siguro mga April? Yeah, tagal na. So, ngayon lang ulit kami nakapamassage ulit. And my God, kagabi, Diyos ko, heavy. Yeah. Remember to use up your benefits. Because end of year na ano na yun. What's it called? Like, renew? So, sayang. So, ngayon, ginangarag namin yung benefits ko. Sa Chevron kanina 169, ngayon sa Petro Canada 169 din. Ay, wow! Baba, oh. Yeah. Mababa na yan sa amin. Mababa na yan sa amin dito kasi usually nag-range ng 180 to 190. Tapos, kailan ba yun yung heavy na nag 2 something talaga? Yeah, just last month. Dito dapat kami titira. Ay, oo. Yan. Yung building na yan. Yan yung pinakauna naming ito. Yan yung pinakauna naming building na nakuha talaga. As in, nag-sign na kami ng everything. Nag-sign na kami ng papers. Parang ready na kami maghakot ng gamit siguro. And then, I think, a week before ng moving day namin, sinabihan kami na
ano yun, ibebenta yung unit? Oo. Ibebenta yung unit daw na rerentahan namin. So, medyo na ano lang kami. So, baka nga hindi para sa amin yung unit na yun, no? Kasi, Pero binigyan naman nila kami ng Parang- 1,600 that time. parang siguro dahil abala na din. Binalik sa amin lahat-lahat ng deposit. Tapos, nagbigay sila ng extra na money din. Kasi, syempre, naabala din kami. So, Yeah. Tapos nag-apply kami ulit sa isang building. Yung tinitira na namin ngayon. 171 dito. 171 ang ESO. So to get a high-rise building pala, iba yung process niya sa mga basement or rooms. Parang mas I don't know what's it called, like, mas nagdidig sila ng ng info. True. So, Kasi merong mga I don't know, qualifications. may mga requirements sila. Oo. Tapos, Yeah. sorry. So we had to fill up an application. Tapos, what else did we have to do? I had to give my card. Nag-fill out kami ng application. Tapos sinignan yung income namin dalawa. Kasi, syempre, titignan nila if capable ba talaga kami magbayad ng monthly rent for the house. And then, hindi ko alam kung nag-background check pa sila. No, they didn't. Oh, they didn't. Kasi wala naman silang hiningi sa amin na ano. It was just a credit check. Credit check, yeah. And then, yun, sinigurado lang talaga nila. Yun lang talaga yung concern nila if Nag-reference check sila sa mga previous landlords. oo, tinawagan yung mga previous landlord. Isa lang pala. Yung previous landlord namin tinawagan. Tapos, inalam kung anong klase kaming tenants. True. And okay naman. Mabilis lang naman yung proseso. Sa 1 week na yun na dapat lilipat kami, naghanap kami ng ibang malilipatan kasi nga yung unit na yun doon ibebenta na. Buti naman nakuha namin yung unit ngayon na tinitirhan namin agad-agad. Pero alam nyo guys, ang funny ng story kasi natingnan na namin yun. I mean, yung tinitirhan namin ngayon na unit, natingnan na namin yun. Like, I think naging first option natin yun, Yeah. no? Naging first option namin yun. And then, sabi namin, baka makahanap pa kami na mas maganda or baka mas makahanap pa kami ng ibang location na okay naman. So, ayun na nga, nakita namin yun. Ngayon, nagustuhan namin, sabi namin, sige, go. Alam nyo, nung sinabihan kami na ibibenta pala yung unit na yun, yung condo dito sa Kingsway, kinontak namin agad yung May landlord. din tayo na iba sa same na building. Hindi same building. Meron pala. Same na building. Na mas mataas yung floor. Kaso lang, hindi kasama yung amenities na meron kami ngayon. Yeah. Hindi naman namin ginagamit. Pero hindi kasama yun. So, sabi namin na mas mainit dun sa taas. Tapos, medyo nakakalula. Oo, pero at saka yung binudget namin noon for that unit sa taas na shinow sa amin, medyo mataas siya ng onte. Pero 100 more. oo, mas mahal siya ng extra 100. So naisip namin siguro pwede na namin magamit yung extra na 100 for other expenses. So, nag-stick kami talaga sa budget namin that time. So, ayun, after that, At sarap lumipat nun nung pandemic. Kasi mura yung ang mura bahay. ng mga apartments. Mm-mm. Ngayon, super mahal na anywhere.
Hindi magalaw, sorry. Kaya kung gugustuhin man namin na lumipat ng apartment or bahay, parang hindi na rin, we can't. Because kung lilipat kami, siguro ang equivalent na lang ng binabayaran namin na rent na sinabi naman namin na 1,600 is siguro mga basement na yun. Kasi nga, yun na nga, may amenities kami ngayon. So, nag-stick na lang kami dun sa, namin, sa bahay namin, nirenta namin ngayon. Good thing, hindi pa siya narentahan nung binalikan namin siya. Kasi March namin siya tinignan eh. Tapos, last week ng Feb namin siya tinignan. Tapos binalikan namin siya ng March. Mga 3 weeks na bakante ata yun, no? Tama ba? Basta mga 3 months or 3 weeks na bakante siya. Buti na lang available pa siya. I'm so sleepy. Yung Kingsway, diretsohin mo lang. Diretso na to sa downtown. Yung Shell naman, 169. Yung ESO lang yung mahal, no? 171. Oo. And then, yung mga nadaanan natin, yung Chevron, yung Petro-Canada, Shell, 169 sila. So, andito na tayo sa Main Street, guys. So, ang mangyayari, usually, pag nagda-drive kami, dinadrop lang ako ni Kim sa gilid ng building namin. So, hindi naman magkatabi, mga 2 blocks yung pagitan ng work ni Kim at saka sa work ko. Oh my God, kumahaba. Yan pala ang Main Street Science World. Yan. Station. Yung station na yan. SkyTrain Station. Nung na-try kong mag-train sa Calgary. And then this is where you take the bus. Ito yung Pacific Central. Ito yung terminal kung saan yung mga bus papuntang Calgary. Pag nagbabas kayo. Tsaka I think dyan din yung Via Rail eh, pero hindi ko alam kung tumatakbo pa ba sila dito ngayon. Alam ko Toronto na lang yung nila. Ito na yung papasukan down. When you turn here. And you turn into the viaduct. Yan, yung makikita nyo. Yan yung stadium. Rogers Arena. Rogers Arena State. Yan ang arena, di ba? Ito yung stadium. Diba? Or I think that's what it's called. I don't know. BC Stadium. Oh yeah, the other one is Ayan. Welcome to downtown. Downtown Vancouver. Wow, magaling kasi wala masyadong cars ngayon. Ayan, malapit na tayo sa work ko, guys. Banda din dito ako nag-part-time dati nung estudyante pa ako. Ito yung cathedral, yung simbahan namin dito sa downtown. And then, bandang dito ako nag-work dati. Bili ka ba kape? Hindi. Magsasya ako sa taas. Bye. Ilan? Bye. Yeah. So, ganun talaga mag-apply ng
residential building, high-rise buildings dito. I think mostly. Tapos kung gusto niyo man malaman kung ano yung mga range ng prices ng mga high-rise buildings, it depends on the location and how many bedrooms and how new it is. But right now, pag magtitingin kami, pag nasa Vancouver, mga 1900 na talaga. So, it rose like $300 more in 2 years. It's crazy. But anyways, yeah, we're so lucky to have our place right now. It's nice, it's cozy, we're used to it. And yeah, so if you're gonna move here, tapos you need any help or you have any questions, just contact us, I guess. Comment down below or reach out to us somehow, and we'll try our best to do what we can to help you. It's only 6:55, so early. But anyways, I'm just gonna go to the office now. I can't vlog there because it's obviously it's not proper to vlog at your work without permission, you know. Anyways, so I will end this vlog and yun na nga, pasok na ako sa work. Magdanap muna ako siguro kasi so early. I don't even start until like 8. So okay, see you guys. Thanks for watching. Please like and subscribe, or I don't know, whatever you want to do. You know what to do. Okay, bye.